Bes, inabulad. Lemon lagi Video ko ni mo ko? I-video ko ni mo Sanitas! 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 Hey, what's up sa inyo mga kabingka, no? And today ang bago naman akong mukbang na pod karon mga kabingka, ang pagbabalik sa aking mukbang sa aking YouTube channel mga kabingka, okay? Atong imumukbang mga kabingka is champurado mga kabingka. So bago ta makabuhat ang content mga kabingka, mupalit sa taog mga ingredients. Siyempre ang ingredients sa atong champurado nga atong buhaton mga kabingka ay tabliya o asukar mga kabingka. Okay, so mubalik ko mga kabingka kung mapalitan ako ang ingredients. And 3, 2, 1, let's go. 2,000 years later. Hey mga kabingka, ibalik na ko naan atong main ingredients sa ato ang champurado mukbang challenge mga kabingka. Na natay tabliya o asukar mga kabingka, pero naday kulang ato ang bugas. Wa na ko gipalit kay na ko'y bugas, no mga kabingka. Unsa pa atong inakulat mga kabingka, ato na ning tirahon, basig tirahon panin ng iba. And 3, 2, 1, mubalik ko niya pag chibugan. Let's go. YouTube channel mga kabingka, and welcome sa aking pagbabalik sa aking mukbang. Yeah, no? Ang akong mukbang karon mga kabingka is champurado. Okay? Na akong bulad na o may asukar na gibutangan na sa ice cream, no? Dito ko sure hurot ni, no? Talaga na champurado mga kabings. So ato na ning sugdan mga kabing, almost mag isa ka bulan ko wala nakapamukbang mga kabingka, no? Kuan kaya kabalo man mo nga unsay nahitabo sa ko mga kabingka mo nang wala ko kabuhat og content nga mukbang. So para mabalik na ang inyong lingkod na naglingkod na si DJ Mars in the place to be. Yo, let's do this. So ato nibut nga no asukar mga kabingka, ato nibut nga no asukar kay siyempre para matamis. Lalagyan ng mga sugar. Kayin. Mo gini dapat pares sa bulad ug sa champurado. Dili kumpleto ang imong champurado kung wala kay buwad. Okay, so parang matamis na yata yun. Ato lang dungagan o kulang o katamis. Medyo mainit pa, no? No? Pinayang tamis. Kasi na. So, patagula din mga kabingka. Ay. Pasti gitu ya.
Kayo. Gamay na kayo mong magastuan yung mga bingka. No? Gamay lang. Basta na nakadaan ng basta akong sampurado lang yung tirada. Ang tablian ay napalit na ako. Matutal yun ako napalitan ni Tanhan is 50 pesos. 50 plus 20 22. So 72. No, 72 tanan akong nagastuan eh. Kaya siyempre kain ka ang tabiya ya, kaya hindi makikulo. So kulangan man ko mo nang nagpalit ko sa kanya kayo na ako da-stack niya. Bilis na medyo. Ini tangga kayak bagus pak. Cabai. Problema ning sampurado. Dali sa mga buso pero dali ra kagutom. Ano ko siya? The best. Lemin mula dari patong griyo. Pay tabliyo. Patong diba? Berarti kayo. Sabi ko ka perfect. Super. Very yummy. Wow. So, kani talaga lamig yung bula dari. Oh, kana to di po. Tunog ko na. Medyo mainit lang talaga. Bagay ni sa champurado, bagay ni sa kanang tingulan.
mo ganing the best food, no? Pero ang lami gid nga imo ni mo champurado ko tong balagkit, no? Balagkit na bugas, no? Mas lami gito siya. Perfect combo gini. Nakuyo ang akong anak diri jinta inyong gikoy-koy. Kani sa restaurant nga ni pwede ng mahal la. But Sa Inbalay lang daan. Pwede niyo nabuhaton kung gusto mo kaon. Perfect. Grabe, perfect combo. Tuyo at saka tempurado. Grabe. Sa Bisaya paning tuyo. 1-1. Dito sa Davao bulad. Dito sa Sugbo, dito sa Cebu, buwan. Kay bulad. Oh? Dito sa Davao kay bulad. Grabe. Perfect combo. Ako mukbang karon mga kabingka, perfect combo ni siya. Di na ko sure mahurot na ko niya. Kay wala ni kani good for 2 person kung gusto mo makaon karon kaya pa man. Sa mga hina mo kaon ito good for 4 person siya. Wah. Grabe yung sampurado bo. Hindi ako mapaspasog kaon kay mainit talaga. Bata ba mi sa una? Sagwa mo na mo kana. Taga Sabado yun sa una.
Mao gini mong ginakaon basta buntag champurado gyud pero wala live ngani champurado pero sa una ang tablia sa una pure kayo pet ning kulura mo nang karon no bisa pagpila imong ibutang halos digid mo color ba na kuan ni murag imitation na ning tablia nani mga dakong binuang sa una makita mo sa tablia mga kabingka gamay na mo butan nimo bisa pagdaghanon mo kuan mo color gid siya karon abot lang mo color pa kuan mo color pa imong kamahong no? No? Na-enjoy yun ako karon kay dugay ako kaon ngani ba no kung ako kaon nagmukbang ako kaog temporada mga ako na siguro katuig nga ako kaog temporado mga saba 20 katuig but 20 katuig dili siya burit but po ko inon nga wala ko kanang sa tawagan ni wala ko okay ganang mukaon ginani kung ako resa pero karon kay nagbuhat mo ko content mo na nga nagbuhat ani nga style karon nga content sa akong mukbang kay siyempre kay wala pa man po ko nakabuhat ng nani dagan man kabuhat ang mga 2 years 1 year no pero karon wala pa kay nakabuhat nga kung yung sige buhat sa uban ako po ni buhaton ang problema niya ako elising at pagkaman but gabi enjoy ginako diba enjoy the moment yun ako the moment while on the floor langit ang buwan sa sombrado it's a moment na ako'y live audience mga kabingka no na ako'y live audience sa gawas congratulations sa mga live audience ako pasensya mo kayo na vlog ko madungog ang inyong yung mga istorya dari sa video kay wala na ko nakalapil mic kaya na mo ko'y mic there kaya ko sit po katong lapil mic or sa travel vlog ako kang gamiton yan na puno kayo pero kung ako'y kauban na ni mga kabing ko kanay siya urot kayo na siya but pwede na ko di yun man niya po na ni napakoy sobra ito gamay para ako giurot rin ka di masigo nakanindot aning champurado makabing ka
dagan mo maluto, gamay lang nga bugas mo pwede na mo pwede na mo iluto, dagan na kay ka mabuhat. Isa apek. But Tante dia. Nalan jud kay mga tubig. Siyempre, para maluto po ang kuan po nimo. Medyo taas niya kung mukbang karon pero okay lang na. Mara ko mukbang na gaya ng mga kabingka, edit din ako ng video din mga kabingka. Ano lagi lang kinabuhi ang uban nga mga mga vlogger nagpa-edit sa, pero ako kung kaya lang mo edit, ikaw na mo edit. Pero kung busy jud kay ka, pwede kung na kay kagasto nga magpa-edit sa lain tao, go pa-edit, ikaw na bahala. Pero kung kaya lamang ganyan mo edit, bisag kung sa ka busy, kanon mag-edit sa video. Diba pa kay gasto, diba? Pa gasto ang editor. So, hindi na kinaya mga kabingka. Okay na bilin. Wala na horot. Good for 2 ni siya kung gusto mong paon. So, natangay ang ako susunod na vlog mga kabingka. So, see you in next my vlog. Ito po si DJ March Barrios. Please sign in off mga kabingka. See you in next my video. Let's go. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.